بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Berjari niya mga palanggungan sing kami haram Islam, alhamdulillah. Jadi naisab kita niyo hajaman na ini, jaman amoy in di pamabot in pagbuka sing kita niyo, amoy in pangadji kita niyo long ta hari pa maabot in waktu yaitu insyaallah subhanahu wa ta'ala hambog bita sin Rasul dan mga kapuyakan si mga magpupuasa bang dumatong na in pagbubuka nila. Murah-murahan yan kamu kimalop kamo waktu ini amin aon television niya. Demikian mga sila isab amoy in ini radio yan in Wild FM 91.5 na murah-murahan yan na kamu nag-ukap si mga karadyohan nyo. Sa Allah Ta'ala, habiyayon waktu, yariin mga kauruan na to, arapit ko pa to, Sheikh Mahir Gustaham. Demikian, amin, dapit niya ako pa to, Sheikh Alim Nading. Sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala, waktu ini, in biya mga kabayaan na mo, long ta, ipasampay kato tanyo katan, tungod pa amin kalabiyahan sin Ramadan atau kalabiyahan sin pagpuasa. Insyaallah subhanahu wa ta'ala waktu ini na pag ini lamit-lamitan namo in biya mga pangadjian doon halaw man nin insyaallah subhanahu wa ta'ala iban atin niya bukay kayon namo hakadar kakausan namo insyaallah subhanahu wa ta'ala supaya tumarang kato tanyo katan in tungod paparkada ini insyaallah subhanahu wa ta'ala. Manjari yarihi tukbal ko pa dapit ko pa to ini muna amoy in pagtagna sin pagbisarahan sin kita niyo insyaallah ta'ala palita padrasya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah subhanahu wa ta'ala sabutun namo amain hadis kaingatan sin kamatauran insya ini nakabutang sahihain amain hadis dan kan Abi Hurairah radhiyallahu anhu kami kiridaan sin Allah subhanahu wa ta'ala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam قال الله تعالى كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به والصيام جنة فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخب فإن سبه أحد قاتله وليقل إني صائم والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أتيب إن الله من ريح المسك وللصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه. Ini كرواية إمام بخاري. Adapun riwayat dari Imam Muslim, kullu amali ibni Adam lahu yuda'afu hasanatu bi ashri amsalha ila 700 da'fin. Qala Allah Ta'ala illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi yada'u syahwatahu wa ta'amahu min ajli. May ito katuan na may mga pangadyan hati na tungod sin kalabihan sin Ramadan paglamit-lamitan paunahon ko sin nakamaulang inang maulang ko paunahon ko siya sin tumag na haon. Ding amin hadis itu insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So alhamdulillah mga palanggungan ni Murumog serta jemaah kasin programa sing kami rin kabal iftar ya kawa mahapon hari pa kumukumin magpasuka
Biyayaon alhamdulillah mga panunghang sa Islam in long tamawdo amoy in sung namo pagsawsawhan diskusyon diha ini amo na in fadailus siyam fi syahri Ramadan at inakalabihan sin pagpuasa di bulan Ramadan. Sabab na muna nakatuan hanggang na inibya mga sabot tayong kalabihan sabab na in Allah subhanahu wa ta'ala supaya mamulan sa mikato in agama Islam hanggang na magsabot sin mga pahala pagkahinang sintiap-tiap ipon, lamod yan to rin ang mga hipagpasog ha ipon, supaya long tabi ang mga asal na siya matuyo mag-ibadat na magsusungin tuyo niya sa mayta, kikita-kita niya ang pertungkol sa Allah subhanahu wa ta'ala kaniya. Dahil nasabot sin Allah subhanahu wa ta'ala Quran Mahamulya, demikian hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi at sin panagdan din nasabot ini, artinya hadis Qudsi. Sin Allah subhanahu wa ta'ala, artinya kalam sin Allah ta'ala, laway ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaya tadiha ini amuin long na kullu amal ibni Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Magkulang maglabi in maksud ka to na to kan makna sin hadis. Siyabot sin Allah subhanahu wa ta'ala. Akato niyo kutan long na ingkatan sin amal ibadat sin anak po Adam lahu ay kaniya. Madawhat niya in pahala sarta kaya ingatan niya katuan. Tiyutupong asal sin Allah ta'ala in pahala sin katan sin magkahinang niya. Siyabot sin hadis, siyabot sin Quran mga mulya. Sabihan ka agit, dapat yan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sampay inambuk karayawan, lipaton sin Tuhan maghangpo, inhangpo, lipaton papitong katos kalwana. Sampay Allah ta'ala magbaya, sampay pa long talipat, manglipat hakabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Depende haka ikhlas sin tiap-tiap hambok ring gato niyo, nag-ibadat patuhan Rabbul Alamin. Siyungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, di hadis kudsi, illa sawm, illa siyam, fa innahu li. Malaingkan lang na in puasa. In puasa lang sin Allah subhanahu wa ta'ala innahu li inyan lang na suko ko. Wa ana ajajibihi wan aku lang na in dimihil tungbas kanya. At tinatupot Allah subhanahu wa ta'ala in makaingat iwan sin gantaan sin tungbas hirhil sin Allah ta'ala tiap-tiap din katok yung nagpuasa nagtangka di bulan Ramadan. Depende ra isa habyadiin namun ka-ikhlas ta himinang sin namun pagpuasa Allah Ta'ala in labi makaingat bang biyarin in hitungod niya kay mureh na matumbas sin ibarat mahinang mo labi luwa ang pagtangka di bulan Ramadan katuan. Na amo sa to pagka yadto na ini kaya ta sin guru na to Hindu niya uning tungod pa pagkala sin pagpuasa amin lang niya kabtangan doon ha uning katan sin amal sin nakapu Adam aun na tiutupot-tupot sin Allah Ta'ala hakadar sin hinang niya, amin tumop kaniya, bang manjari ka siya gandahan sin Allah Ta'ala lipaton makahangpo, atau manjari ka siya lipaton sin Allah Ta'ala makapitong gatos, atau aun pa makaliurin dito sampay pa amin di na ini maitong sin kita, in taod niya, haamin aun siya tiutub-tub sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. So magawa lang niya puasa, doon ha ini, na Allah Ta'ala ini tumungbas. Nalong niya, ambok pangasura din doon haon, pagdaon na tiyutungod sin Allah subhanahu wa ta'ala, in puasa lang niya Allah ta'ala yung tumungbas, may taad to, in mga kaibanan amal yun, bukon Allah ta'ala yung tumungbas, pagkabihad to, gab nga lang niya, in tungod pa puasa, Allah ta'ala yung tumungbas, sa kaulaw laon tumungbas do kayo, dahil Allah ta'ala, ha mga amal sila nakapuada, ambiya do kay ning hapuasa ikaw sa mahal ka to tungod ang kana supaya sa kamali ka dito katan na sabot mo supaya sumuwa kato tanyo in piagbidaan sin puasa iwan sin kaiwanan na amin mga kakahinang hinang marayaw biyita sin Allah ta'ala adad taod tumbas ni timbangan niya bang pilayin taod biasin kaya na siya but sinambok kuro na to nahangpo ko pitong gatos at yan sampay lipatan sinulata sa aud siya taod kita biyita niya ang pa in puasa ini katuan wala na biyita siya ako na yan magbistayak siya na hindi nangakuyad to sabab in pakarajaan ini sampay mga malaikat pero napanood siya din sabab parkala na ikhlas pagbistahan pangatayan di nila ini di nila di kadyakahan tuputin Allah subhanahu wa ta'ala ikhlas sabab yato Allah subhanahu wa ta'ala ra in makaingat hadto at naman jadi ka magpuasa sa manjari mabatal kung kaulag niat bukon di ato kaingatan sa mga malaika malaikat amin zahir hinang mo hinang maray patambi ito sa Allah tama kuhan nila
sa dapo namin tungod sinulang sin pangatayan na rin tutot Allah Allah subhanahu wa ta'ala. subhanahu wa ta'ala Kana tubi ang mga puasa ini kiwan niya tud matun kaniya Mm. supaya minlong tabihan in tao kakitaan niya mambiariin in Allah subhanahu wa ta'ala dihilang kawai piyabidda niya David Mm. puasa ini rin nakaibanan para halin siya lang mo din sa ng marayaw Mm. sumaga nakawidda sa katan sa sin aon din doon ba't kakitaan Mm. mat iniharam din di mo kun harap Ah. Bukod haramin haram, tanda Ah, pagkaw rin, ah. ikaw manghalar ka. Ano na? Sa amin, sa pakaroon ka bang galing kakad mo aturan niyo? Mm. Ubus ba si mga ulama na hambog din ng mga rukun Mm. niya. Amo na. Nampa, wala mo kayo natin to yung tabang miyo ka sa Amo na, niyat amo niya na. panet siya. Tupad Ah. Allah subhanahu wa ta'ala. Ah. Amo ito ka. Dan namin sa magtagna sin amal, uno amal, iaunin niya. Na, iaunin. Di man jari wayron niya. Bihan. Sabab doon kaingatan sin Allah Ta'ala, bang matanto din paghinang sin ipon, sindi akan niya. Di akan sin Allah Ta'ala kaniya. Bang nakapugdan ka, tawa wala. Ang kanang katami sa insambayang, aun niyat niya, in puasa aun niyat niya, in paghaji aun niyat. Kataan sin ini, ibadat pa Allah Ta'ala. Aun niyat niya. So makaway mga ito nasabot, puas dahil hamin pag puas sa laungta, ini to katan, tiyutungod-tunguran na asal. Tumuran na. Tiyutumuran na asal, aun na asal. Ini, Ang paying pagkatang day diha puasa, may kayat to, wala na biyutang inin bistahan niya. Dahil nabigay hisab. Ah. Sebab biya alam si mga ulama nasakop into kaya sabot mo sin limaway lecture Ah. kasabarin ni tuwing taod niya. Amo na. Narin dia po sa ini malangkom niya ini kato. Amin lumbiya ita sin mga sila kaulamaan in puasa nakawa mo yung pagsabar mo pagkaat pa Allah. Pagtaan. Pag-ubus kasabar mo hayaram sin Allah ta'ala jangan. Pag-ubus siyabaran mo pa kiyadar sin Allah. Amo na. At hindi kato puasa ini. Ang pabita ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, pag nahambog siya ini, na Allah ta'ala may kasuratul Zumar ayat hangpo, at tumulong niya, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighayri hisab. Bigayri hisab. Na Allah ta'ala na may tali, at tumanjari pa iluman. Naman na. Karena ito siya pati jamat, katuan, ini, kuasa ini, natipon bihan, in kasabar si manusia kami. Pag sabar ka, pagtaat mo pa Allah ta'ala. Sabab daakan na yung magpusa. At nasuwi ko magtaat, pag-ubus, liangan kayo mo para halal. Liangan ka kung sa liangan ka, nasuwi ako magsabarhan to. Na yung mga asawatay ni, halal sa ini ka to. Sa puasa, agangan kita niya. Pag-ubus na, naon din ang mga kiyada doon, kayo mo, mga biya sa mga kababaihan ini, mabaya sila magtalos ka to, mga kagulang yung mga tao, mayroong sakit ka, di siya masakit. Ano, wakto ka, kaya kadar ka niya, duguin siya doon, nagtungan, masakit siya doon, di siya makakaus. At tanin niya, tusway niya kasawaran kataan, at tungod sin, ang kanay, bihad tulong sa mga ulama, na ang kanay, bigay hisab, yung mas niniwan na sa halaga sin, niyat yan to halawan siya. Amo na to dito, inamin tungod pa, pagkala yan to, nasabot mo in kasabar, sabab inyan katantan, di siya makabutas sa ini hibal sin ipon, labi-labi na yung bariman, pa Allah subhanahu wa ta'ala, in Muslim. But pag iyanon nilalong niya, al-iman, sinfan, at wanispan, nispo sabrin, wanispo syukrin. So in sukur, pag sukur, iban sin pagsabar, Di magbutas. di siya magbutas. Di magbutas. But sa matanda, balikan ko yung kaptangan ni Sheikh Imam Sheikh Sarawi. In Quran lang niya, amin katibusan si Quran niya on. In Quran niya lang niya, dua ka kaptangan. If'al, wala taf'al. Wala taf'al. Wairun dukain, alam niya. Hati niya, hinangin da akan sin Allah Ta'ala, iwan tangkisin piyang langan sin Allah Ta'ala. Minsan mo nung nabasaon katal, uning kamaksuran niya pag dini abot mo pa kay napusan sin ayat, yad to rahibay ta kay mo. In maksud dunhan katantan, amoy in dua ayat. Hinanga ay mo paghinanga. Hinangin da akan sin Allah Ta'ala, ay mo paghinangain, iliangan sin Allah Ta'ala. Dosen doon ba ni ka? Nainya to, umagat siya kasabar. Iban inya to, magdakan niya, munin ini niya. Banghinang muka in kuan, inamindakan sin Allah Ta'ala, tawawala. Tiangkisan muka, tawawala. Inyon karna niya ka, tawa karna si manusia, tawa karna si Yusyu. Bihan. Namo yatin in kamaksuran niya to. So in parkala,
biya na siya to nasabot ta ini niri kajakahan si malaikat tungod ini wailun lamod nila sin perkala ini namun perkala sin niat atau perkala sin maksud sin manusia himinang sin unun nadaakan sin Allah taala kanila namot to kuan ka to na din along tabi ang mga amon kahalakan pa sa puwas ng pagpuasa ini may tas na tabi istisna niya rin to illa siyam at inaw exemption sa Allah taala na uwas niya siya bot dong tingkatan ang manibadat pag uwas biya long ta candy niya katulad ng yeah, pagpuasa candy niya may ta niya candy at nakalagguan sinamo inlong takarayawan sin puasa mo mahinang sampay may ta ini sinabi sa Allah at ini pagpuasa la adda lahu ay wala misla lahu beto kag hati na wayron on pa riwayat lang niya la'id lahu la adda lahu hati na wayron sumibo ka wayron makasibo way makatimbang ka niya sinamundag mo sin pahala hati niya yan di sinallahu ta'ala amo ini Naintanda niya katuan, di ikaw makawa, haduay yung bulan, haduay yung tahon, mapos yung bulan ini, bulan Ramadan. Wala mong kanong mamuyawitan. Kaya kung siya nakapagibatang yung bulan. ano na yan Ang alam daw ito siya rin nakawig na. Amo na. Yung mga kaiwan ng bulan. amo sa to sa amin ang kadagwas Ewan damit yanin adlawan niya, adlawan, bukod sa diha pagtangka ito, amin adlawan, so, apabila in manusia, di malipas, simpangan na ni harap patuhan Rabbul Alamin, malagbo pahala. But dua ayat to pa Allah subhanahu wa ta'ala, amin pagjagayat to, amin din ha, wakto lang ta pagtagna mo pagtangka, sampai pamatanggos mo si pagtangka si mahapon niyon, inya to katantan, bistahon ibadat. Natali ako no yan, inkuan. Nabiya din, nahinang mo pa yung pagtangka. Sarta ibang kaikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala. Matimba mo yung subhanallah tutungbasan sin Allah ta'ala. Hawihan na Hindi na dyan. si Matimba. Sampai tama na mo na itong biyeta. sebab dalil dia hadu jabe katwan sumpama daw tamok ina ato ako na mukama kakita ni anak na habdi kunti kuno kikita ni anak na yaon na daw tanag sa person habdi atin niya di ito kasi bahat inulong sin maas kakita ni anak na beto asal mangguya kas tong sin maas manglawag bang mayan napakaunin anak niya nakatuan biadi ni namon ma-feel sin maas kakitaan din anak niya amon yaon na sa person habdi was wero napakaunin niya na ati diha ini Allah subhanahu wa ta'ala arhamur rahimin. Ati Tuhan ba yung ulong mo ni kagatan sin maulong halaman sin dunya in makhluk niya. Labin Allah ta'ala maulong. Nabang inipon niya kagitaan niya nagsandal sin habdi. Karna sin kabuha ka niya. Iban sin amulong tapangagad haraagan niya. Biyari na ito Rabbul Alamin arhamur rahimin. Hindi niya kaulungan yung ipon niya. Hanggang na wayro makasibukat tuwan sin amon lagbo sin amon. Ibadat mahinang sin tao tungod pagpuasa di bulan Ramadan. Nasabot mo yun namin ulong yan to. Inulong, bakas ka nasabutin namin nakauna yan to sin. Hasupaya inipon sin Allah subhanahu wa ta'ala, maklaim niya in tiyatara sin Allah ta'ala kaniya. Sabab na, beta sin Allah subhanahu wa ta'ala, in siya, in amin ulong in kasiyan, kiyawa niya pa isabdeng hangan niya. Istakakto isman min ismi. Kiyawa ko at niya din hangan niya ngan sin Allah subhanahu wa ta'ala hangan niya iban beta pa sin rasul in Allah ta'ala lahu bi'atu rahmah wa arsala lil khalaiq rahmatan wahida kita mo yan so in piagsaw-sawhan na singkatan makhluk yaon na in ini hayop yaon na in binatang yaon na in katantan halawon sing gumi ini iban na si manusia nagsaw katantan hambuk din pagbahagian habi asing biyayta mo yan to, manok makakita kaubihan, bang siya uos na pusaon jakahan niya, makakita hadya uwak bihan, naglulupad, mabi sinunubahain pag ini uno, pag-ayad ha anak niya, bihan, parahal pagbabahagian nato sing katani, namin lasayad to, biya din yung kasi mantag siyang tiyata ka man sin Allah ta'ala, isi makaklaim hat, amurain makasabal, sindaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iwan makasabar sin amoy inpiang langan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amurat to. Namuting kabayan sin Tuhan Rabbul Alamin. Iwan in kabayan niya tuon. Amoy in yaon timututog in ma'iya sin Allah ta'ala. Kay mo. Bihan. Inna Allah ma'as sabirin. Sarta sin Allah ta'ala, in mga sila nagsasabar. Imanan niya, wala ko piyasaran. Diya dakahan ko sing katankuan. Lawiin pang hati niya, lawiin pangingat niya, sing kahalan mo rin sing ginawawaran mo. Sa? Mo kung babiyata. Kaya panjari yan siya.
Amo siya to labi. Ang kanaon waktu yung mga tao, amin tulus ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala yung paguno nila, yung pagpuasa nila. Amon kikita sin Allah ta'ala, amon di na ako makasandal, Magkasandal. sinang pagpuasa. Aon waktu kaluphan niya makakaon siya. Makainom siya. Sa sumakawa pagtumtum niya sa rundon, hilawak niya inamin kakaon niya to. Biha, sarta, datungan siya sing kasusahan, mahita niya doon hinang. Dahil sumakawain niya ito na laong sin ini Rasul sallallahu alaihi wasallam palyat imu saumahu. Subay niya unuhon. Hituwi yung pagpuasa niya. Sababin siya, piya kaon siya, ibang piya inom siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hawak doon. Kita mo yan. At tinaulong sinallahu ta'ala kanya. Labi na Allah ta'ala makahati sing kahanan niya, rin sin ginhawabaran niya. Yan to kami. Nabi. Sabi ni katon hakikat simpag Hakikat Tuhan Allah ta'ala makain. Oo. Ang kanagya ta katon habay buklaw na sa ulama daw min ajli dhalika istasna Allah ta'ala as-sawma min a'mali al-ibad. Panasabahu ilayhi lianna as-sawma sirrun bayna al-'abdi wa rabbih. Amo na. In hakikat sin pagpuasa. Hati na tupot Allah ta'ala makaingat. Sa tain ini law ta sikreto. Haantara sintuhan na bula namin diba sinipon niya. Allah ta'ala makaingat sin hakikat sinamuin yan tuhalong sin pamatayan niya katon. Na. Hambok pa rin doon, inamuin, pagpahugot sin Allah ta'ala sin pag-iman sin ipon niya. Magsandal na kao. Sumakawa imbungan niya kaman marayaw. Sumo tasiho. Gaman kaulian sambil sin sakit. Iban ako way pa ako nakaruglong niya ng puasa miyatay. Ganda tuan, mangaon. ang biya mga anong tuloy ni tao, sakit siya. Saon siya mga sakit amin kuan niya on. Us nahinang niya biya kuan in hadis na sabot met. Then naman kung magpuasa, kumasay ka. Hinang na ka to, nagpuasa siya every, 15, hatungaan sin bulan, tuad lang. Sa aw ni sa hadis sa Ayang kita. ulbil. Gusto ako ni sa puasa niya, istin iman hamis. Di niya tubutanan. Sampay, kato namin taasin sugar niya, miya ba? Amo. Ya, gusto mo yan para saan niya? Amo kaya siya Sa mahali lahat mga na, karewa sa alis pagpuasa. na may tayo na susuwa sa lahat. Paano yan, tiko anil hawa? Tanin yan, kumasay ko. Kata si beta niya, tanya jumatuhid. Jumat. Biya siya namin nasabot ko ng kawi. Kapon doon. Kapundong. Kapon ba? Kapon. Mahapon. Bungon sabdom. Hapon. Kapon. Ang pasal si namin Before pa nung tayo siya kahit hindi before siya nagkakari. Amin beta na sin doktor in sakit niya, ulcer. Ilago sin palit lang ni na pisita hambok pilak. Namang pisita hambok pilak alam sin tiyan mo ito, makuan nito. Dakula pagkala na. Sabab minsan hadya hambok biya tugsok biya kuan niya on. Asan ito kuanon mo na. Kana naman mo na. Sumagawa dabihat yung kitaan sin doktor. At hindi bang kalong na tuan magpuasa na matay na ka. Nalong niya ako rin ang mga salong niya. Nawa ako matay. Nalong niri sa blong niya. Matay na kalong niya. Sa malugay-lugay. Nalong niri ko na lang. Bako lang niya matay na sibo. Magpuasa rin ako. Ini matay na ako. Magpuasa na ako. Nalong ni Haji. Na di lang takawat. Tablet. Narihilan siya. Kaanuman tablet. Inhang kabulan. So, inumon niya sin ubos ini magdini buka. Iban inumon niya ubos sin pag sahol. So, duwa-ruwa. Na okay na. Na 15 days Oh. na kuan ito. 30 days ang 30 days. So, akan na 60 tablets na po yan. Way na. Pag abot halas na sinini kuan, Sin Ramadan. sin Ramadan, na nagpa-check. Na di gaman di mayaw na yung baran. Pagpa-check man ito na long sin doktor na, kita ba ko long ni Haji, mag-iyan ako kayo mo. Sa comment mo. Ako Karena ba, sabay tuan? ka, taga patalo sa na. Malingkat yung kuan ito. Patalo sa na. Lalo niya, ini, kita kalong ni Haji. Mag-iyan ako long ni kayo mo, sabay ka minum mo pa. Nalong niya, abiyad tulong din. Yung ba't ito puasa? Nakiot niya na rin alam din bulsa. Wala na yun. Ingka naman tablet. Wala na yun. Way na hagit. Way Way ka ka lang na na dok, way lang kung inom isa ng buhok. Allah. Nakita ko yan. Amin ito. Na yan, kaya saksihan ko tuod. Allah. Kaya saksihan ko tuod. Baran ko yung nakasaksi. Matawad ka to, Yeah. biya siya ka sumpat ko ramat to, dito ka mo, Mm. Sudan niyo, nakatinawa ka tayong Sudan. Sa aon, dahil mga tao, dahil hapan niyo, dahil hayaman, nakakaon siya mo,
Sakit ni Beto na, ulcer pagkaroon. Sa pain siya to, kaya igan sa mga bukwan, pagkagi ni Kato ng Piyasan, parang nung yasin. Kidney ba kaya? Kidney. Kaya igan na siya. Tapos na ang problema naman, malagaw may ulcer niya. Lang si doktor ba't na suya ba kung pa ba't na kaon na ko ibida. Natalay niya bukon. Kung siya nagkumaunin, hindi ka man magproblema siya. Hindi na nagatuan, siya kiasin, nagpuasa siya. Iagad niya siya yung puasa is in amis, continue niya ito, kung tumatuin na ito. Naigin inunsin niya. Nasampay katawaran ni Kevin, 25 years pagpuasa niya siya. Masya Allah. Ano yan? Ubat na ko lang. So, sumunod doon haon lang ka, kwanta. Di ako naalaga ka doon sa inyong rapmaon, ha? Kwanta saan ka tan? Ang naalaga. So, piparuhulan niya ka tan. Sa karulahambok na hadisin. Hambok na hadis. Yari-bari. Ulama matuwihan. Lang niya. Anna sawma junnah wa wiqaya minas syahawat. At ini sambil beta doon haonin hadis amunin kamuumuhan pagkarumukan sin kita rong mga magtiaon ipaguhot ba biha kamuumuhan tuod dahil ka mga magudaya masyara syabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aqaddu lil basari wa ahsanu lil farj wa man lam yastati' fa alayhi bis sawm ito nasabot yung sawm fa alayhi bis sawm fa innahu lahu wija. So, amod to in kwan niya. At inabeta doon ha, unlong niya, in pagpuasa, mahinang siya taming. Taming siya ka. Sa ta'wikaya, amin pag-ayad. Pag-ayad, sinini ginhawaran mo bihan, dahil nga amin syahawat, napso, si mano siya. So, makatampan yung pagpuasa yan to. Sabab mo na muna, bang ka magpuasa, at iniya, kumuin syahawat mo. Bihan. Sabab na, muna, in-supply at ikusin biya mga baran mo yung energy, vitamins. kumuan bihan biya mga iron niya o na kumu yung tumatubihan na at inilumunok yung biya mga kuan mo. Amot yung biya mga beta din doon haon. Tapos siya buto daw, biyata doon daw, na mga beta syababin siya but. Sababin mga syabab, yan inamin longta, doon hamin kusog nila tuod. Biya mga alam kusog sila. Makulasog. Makulasog bihan. So, yung mga sila, biyataan sinini, Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang sila makakaos na magbuhi sin family. At hindi may ingat ni sila mag-usa. Bukon yung beta, doon bang sila takasin na. Bukon. Sa amin makaos na lumawag kabuhi, anan. Akal na ba sila? Namun na. Ubos ito hati niya, amin bang nila makawain ini asawa nila rin ha family. Sabab puas na in family ito. Ginama na kwan na. Ini, way na kaya wajiban magdihil ini kahuyan na anak ito. Na long ibang kamu makakaos na, makaranya kamu family, makapayak mo na kamu ha ini anak sintao yung nalaungan niyo, nasa na kamu. Nabang mayroon, di kamu makakaos. Gutang tarito, ada kala yung mga sila in barang niya rin makakaos maglaan kawianan. Ngaw niyan bihan. Atawalong kahibutang tain siya isa malamaray sa baon sakitan na isa. Na masya siya sa binanak sinta o sa barang asawa sa mga bihat to. Masya siya. Na laong niya pag-asawa na kamo, wag kamo makakaos na. Sababin niya to hikapo po simpangatod niyo. At ini amin makaatod sila aun ini datungan sila sahwa sila makakita babae. Pagkaw na suko nila, nabangkaw na kanilaway na. Mayroon. Sabab na, kaya yan to, magtuwi. Beta sinda. Yan to na yung kaya. Akabdulil Basar. Akabdulil Wah, Basar. Sadul Farj. Iban dumayaw in Kuadbihan. Na, law niya, waman lang niya stati. At niya, wayrun kaos niya si mga yan to kata. Na, law niya paalay hibisaw. Amo ni maluhay-luhay. Puasa na dyan kao, di na kami isang karagdagan siin. Sabab, mayroon na pagkaon. Mayroon. Puasa na hadya ka. Hindi na kami ng karagdagan sin. Paalay bisaw, painahu lahu wija. So, inyo to katan makapupo na sinamin uno mo yan to, sin napso mo yan to, sin panito katantan.
Yan. Namo yan to indeng ha mga ini kalabihan si nini pagpuasa. So amoy din wikaya niya ka. Wikaya. Katampanan nin sawa. Sinamin mga yato kataan. Orang ganap ko rito sa Diya, amo na sa tuwa beta metri karuan niya, mahinang siya taming mga sila nagpupuasa. Dahil nanarka. Namo na. Sebab mo kita yung hadis kan amin kan Ahmad, Imam Ahmad. Nagi nin hadis Hasan dan kan Jabir radhiyallahu an. Nagi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam asyamu junnatun yastanjidu bihal abdu minan nar. Kaya na mahinang niya biara sinasabot. Namo no. Lumayan siya, mahinang paagang namin hindi siya makatupa panaraka. Sabi po sa ini, sinayagatan, na hindi nang mangi, ang mamanggahi kayo panaraka. Naman ko na puasa. Asal naman ito, automatic na. At automatic na makatampan kayo mo, bang imaasir, di ka Hindi na mo makasuot. kayo makasuot. Ang kan na bang kau isa makakugdan mo, makahinang pamaasir, sa runon ka magtawbat. Pag susunan mo, inhinang mo yan to katan, amo hindi na kau to magbalik-balik man to. Na, law niya, naming tao, timinggal na rin hauno niya, rin hamindosa na hinang na yan to, at tae buminadlan, di ka man lagan balako. Biasa kau lolaway na rosa-rosa niya. Sabab di na to siya makasumuot man to pa amin bakas na hinang na yan to. Damik yan, biyeta sin Rasul, inaon pag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala, di siya makahinang makaruwa. Di siya makahinang makaruwa. La yuldahul mu'min min juhril wahidin maratay. Di malusot inhambok mu'min dahil hagawang makaruwa malusot hambok gawang na. Bakas na kau nalusot doon, matunay sa kau manaw. Atawa ka to. Ingatan mo na nagulaw. Nawiya. Atawa lang tabi ang mga talong haghasyaw. Bakas na ko natundok sin hasyaw do nalong hagyaw. Napagos ina na mo in ilong hagyaw. Bakas na ko natundok di na ko madto. At niya maawoy na kau Maawoy doon. na. Tumangkis na kau doon. Amo to. Sarta bangkaw nagdusa. Bihan. Deng ha mga pangadyan ini deng ka kumarimil katar. Bangkaw na kahinang dusa. Ayaw pa manoy suyo. Tupot na ikaw sa di makahati bang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kan na in tao, aun kasabar niya, ring ha, ini, amin maksiyat na hinang niya. Amin hitapok niya tuod bihan, mga aun dapat way na makaingat. Ang kan na sambil, bang ka isang makakita na kahinang sinyat to, hitapok mo rin sabi maksiyat niya. Hitapok isab sin Allah ta'ala yung kaaywan mo. Bang mo hitapok. Nabihan. At niya, aon taon na kahinang dosa, kaya kita mo, ay nakamagigil, pasarin naman to siya. Ba't bang kaon, ini, piag bisara mo ito, dosara ko lang na hinang mo. In siya, nagdurusa, ini ko nagdurusa. May tagaw kumabahagi. Nakita ko. Magsisilatan mo apply mo yan. Ang pain siya yan to, bang siya nakatawad, puwas na siya. Na inikaw. Dosa mo pangano siya. Inya, di hinang niya, dosa patuhan. Nagtawad siya patuhan, puwas na siya. Ini kau ay ikaw nakapuas. Steady pa ito. Ini kau ay ikaw nakapuas. Sabab ini kau bulgar kau sinanong. Ako pasampay mo na kayo. kita kau yan. Amantin. At tinabinda ka to ni Pardo sa na mo daw nakahinang ko po si pamisuy mo pa. Na amo yan. Labi indo ka sa nalutan habiat trabos. Amo na yung pagyanon mo Pag malaki pa sige pa na. Yan malaki pa sige. Proud pa yung kayo ng gatuan si Pardo sa nila. Nakita kau ay magtapok sin kuan. Amo ka di kilokahan ko din ini nasin hadis. Dumatong bagdatong palawom sini ni akay na po sa sin wakto. Patumtumon sin Allah Ta'ala yung ipon niya sin katan na hinang niya riyadon niya. Na ulin-ulinan siya haaba kabihan. Law niya katumtuman mo rin adlaw niya. Na di, mayroon na hinang niya. Sabi siya, Allah Ta'ala yung makaingat ato, siya rin, iban siya. Ba't baran niya naginang? Law na, ya Allah na, katumtuman ko lang niya. Sa pagtawatan na. Nalaw niya, pagkamad to pagtawatan na. Piyapok mo, nahitapok ko na kayo mo adlawin. Iway na makaingat. At ikahalunod sin Allah Ta'ala Kita tahu yan. At ka nakatuan mo hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, biya sinir. Amunong sin Nabi, kullu ummati mu'afa illa al-mujahid. Illa al-mujahid. Ingkatan sin umat ko amoy naghinang pardosahan. Aapon sin Allah Ta'ala pardosahan. Malengkan amoy in mga manos siya naghinang sin pardosahan, nakatampadan. Ato pianoy suy niya. Pianoy suyo. Amoy atin pagtawo natin na di na Allah Ta'ala makaamap.
Sa udah kalakatuan, mabayang tuhan maafkan niya. Naon to pero isuyan niya, sumaksya dahil sa Allah. Namo na. Biasin yung madya to, kung sa tara ini, Muslim. Biasa pantun maluki inta uri makaagad mong masyan. Pag wandihan, bulat may natin, sayang kau tulong yung kawi. Uy, kung nakaagad ka mo. Doon niya mahita. Pumasya yata. Oh, Ah. 5 case lang niya. 4 na kami. Nadali ako no yan. Perhatian Allah. Oo. Subhanallah. Ano lang diya ka natiwas ko. Natiwas ka. May malaki Way nito. nakapagmasya. Oo. Namo tim pag ano namin. Di way ka maapan si Allah Ta'ala. Mo tin way ka maapan niya. Naan kan nakatuan sampai ang waktu pag nasihat ko mga biya. Ibutan ko ba story Oo. Dari dunya ba? Lalu kita gawin tahu, main artinya nagpatampal sa pagmaksiyat niya. Kikitaan sin tao. O nakasakop sa pagmaksiyat niya. Atawa, way nakasakop sa piano isu ini maksiyat niya. Adlaw akhirat, mamamay na Allah mampun kaniya na may standby yan. Pasal may ta, ada kala magtuin tao kaya suwi-suwi. Niya, Allah na may ta yan. Hati na pasulong-musulong kasi tao yan, kasakopan ko sa nagmaksiyat. Angkat mabiyan to. Naman jari, dinayong niya sa kwa. Alam na mayroon. Na muna record sin mga kamay kata na may magsusulat sin kwa. Na dinayon ni sa dito, di naman dinay. Di madinay. Ang sinto biyan na ini. Pagka-dinay mo sampay sin record yan, na nakita na yan na. Ang film viewing ka to, ano ka? Amo na. Ipakita sin Allah Ta'ala dito hadrat. Amo na. Sin mga manos siya ang naginang masya, inahinang niya, kakitaan niya. In waktu niya nagmasya. Iban sin lupa-lupa niya. Lupa niya, warna sin badyo niya. Amo na. Nari mo na madinayan. Ang pahadlaw ka to, mahadya na kata, mahadya na makakita ka niya. Pag kalingkat kayo ng mga jawet mga player kayo ng kaptan sin ang bukuro ka ikatuan. Ang may intaw makakita, inaw marapat ka niya, hindi na panuso. Di na panuso. Oo. Mansator sa mata mo, mansator ang Muslim ang fidum niya sa tarapallah yung nagkaya. Amayan to ka. Na At na pa no iso. Oo. Pagtawatan mo na, luungan na. Ay mo na niya. Amayan to ka. Naikaro ring hamin modo takain na tungod pa amin long niya an-nasama junna. Wa wiqaya min ash-shahawat. Beta dunay ni hadis riwayatin ka Muslim. As-siyamu junna fa idza kana yawmi sawmi ahadikum fala yarfus yawma idin wala yaskhab fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyakul inni imru'un sa'im. Kita kau. So, aun kasabar sin tao amin. Sab na wikaya ka. Wiqaya. Kung meron ka siya, makabisa na kayo ka ba? Laong niya, bangkaw lang niya ini kaya sabuan na. Halawang po asa nakaw, hambok din kayo. Yang langan doon na hiniinrapas. Inrapas. In puso. Aun pa rito, kayong riwayat, jidal. Kamatauran, jidal yan, magdato ka mga tabo. Ang mamising bubukaan. Correct ka to. Bihan. Ako lang ni nakakita mo na, may bayaran niya yun. Subay ako yung mami. Yan to, paano ito? At tinaway ka sa bar sa mga tao, ang mga bihado sa dyan. Subay kita mapatiag. Di kita man dyan mag-puan niya. Yan to, nasukod niya isa. Correct. Bihan. Kanya na niya to. Kaluwa kung suko mo sabihin niya. Amo na. Bihan. Namo yan to, ini. Wala yaskap. Di ka man dyan maggasod, magkadinisan. Kuan bihan, magulak. Bukod nito si Patsin Tao. Kuan. Ang tao maraya. Maggaga bihan. Amin biya, nagbubungis na dyan ba? O salam nagpupuasa pa isa. Puasa pa isa. Dito mo ka niya to. Na yung rasul bukod nito rin ang mga sipat niya. Hindi. Yung magbihad to. Karena, ang sa amin, Imam Malik, si Malik ibn Anas. Anas ibn Malik. Anas bin Malik. Bin Malik. Amin lang niya, way ko, kaya mo kanin rasul, naghimumungan ka ako. May tamo hinang bihay ni. Yun, wata mo na yun. May tamo wala. Katantan, way. In siya bang aun hinangon niya, way, di magsagdayin rasul sa mga. Bihan. Yan to rin ang mga pangadatan si Rasul sa Rasul. Kan na bang maurol tayong pangadatan si Rasul, may study ka marayaw. Labi-labing ha mga duat ba? Maghihindo. May nasipas sa mga duat sa katuan. Magdawa si Usiwa, lusog na sa magsuklas. Na, ano sa inyo? Correct. Amo to dinin makakuha. Amo na. Mahita, ito sibo-sibo din maksud katan, karna sintuhan. Ubos, may tamang sulang. Nauna ko to ka, tanong may kabayaan ng mga. Na, ano sa ito? Yan to na. Ang pinipit na ni Katandua. Uy. Pit na to shahwat, pit na to syuwa. Amo na. Nakalak ko ini. Malago.
Dami yan yung biya mga At then makatabang yung pagpuasa. makatabang yung pagpuasa na misampeng kaaw nan long niya ang tao dumamagkalo kayo. So, daw niya mga tawhat mabinggil-binggil biya. Atawa, biya naturong na ko sa namin natod. Ako na kung nakaumatay si namin biya. Amin biya pangatod niya. Biya. So, na Isa na ito pamumuhon na Wala ko pa siya yun. basaran mo na. Basaran may ta. Sabab inya tulusan na magtuloy. Nawang kau humampit sindusan niya, nasibo na kamo. Way na. Kadawang aun tao maghinang kay mo mangi, insiya, ganapan niya ng mal mo. Nabangkaw ka na pa ng mal, ikaw ba? Nagpupuasa pa ka o nagkakataan. Pag-ubos ito, ganapan niya pa. Pag-ubos, kumampit pa ka sininang nebo ko na. So, rin piyang hindi si Rasulullah katuan sinamon, mang kita pamumungan sintuhal kita puasa, unin sa mong tagal niya. Nain na rin na inimroon sa akin. Yun yung bronsa. Puasa. At tinipir ko puasahan ko sa anin namin ang malwiyan. At Ba't yung pag-iron puasa, ako ko na dyan magsandang pagkaon. Sampay yung pagdihan. Kasi siya ko nabiyang taan niya kataan. Yata agahan yung parkala di hayas na gato kami. Na. Amin biya simbayta sinini inahi Isa alayhi salatu wassalam. Ang tatin ayat. Nazarto lirrahman. Lirrahmani sawma. Walan ukallima liyawma insiya. At tinipir puasa niya doon, bisara. Di siya Bukod siya pagkaon. Bukod siya pagkaon, di siya mamisara no, di siya sumambunga mano siya. Nakita ka. So, puasa rin sa beto. So kaya may tagatuan, amon wipaya yan yung natawajun na, amon nataming. Muna intaming yan, doon niya akit bang katuan. Taming sintao magpupuasa, dahil hapardusahan po. Dahil hapardusahan. Sa bang siya puasa, naprotekan niya puasa niya. Amo na. Iwan ka protekan sa siyang puasa niya. Ada ka duwalan siya, wait na puasa, kung may dakuruhanan. Atawa, aon parkada long tabi ang mga sum ni marugtol hiram sa Allah Ta'ala kapag pag-uno ni pagtungtol niya puasa siya astagfirullah puasa sa katuan so wikaya na wikaya daing hapardusahan hari ko makahinang sin pardusahan Allah Subhanahu wa Ta'ala lamikyan wikaya ra isab katuan adlaw akhirat amon tamingan ko sintuan di ha pinaka na amo na to dito pasal na biya na sinagita limabay na kapilatan na siya bot yung pagyanon ibadat pa Allah Ta'ala amin tuyuan mo kadar kakausan mo piyang daakan din Allah Ta'ala salta nag-aamo ibansin panghindo diarasin Rasul sallallahu alaihi wasallam pag-ubos ibansin ini piyatinggalan sin Allah Ta'ala kayo bang mo yato tinggalan hinang yung pagtinggal kaniya karna sin Allah Ta'ala ibadat day sa bento na sa bento bang napadya to indo ay on karwarwa mahinang may sa bento junna minannar mahinang may sa biyasin hadis biyasin Rasul sallallahu alaihi wasallam as-siyamu junna wa hisnun hasinin minan nar kita kau ya kuta dengan kuta dengan mga kuta sinini pinarka jahannam at hinangan kau kuta supaya kau makakawas magtipalas neraka at inamin inamin ini pagtinggal mo rin ha mga maasiat amin di mo manjari hinangon ito katantan biya kau hinangan sin Allah Ta'ala kuta biya bang katuan firewall mo namo nampay katantaming ini katuan ater na ba't ko di magmula di ko di magmula naginang ko po ba't ko di magmula panampani mo yan sa mata mo kaya na bang mo iniusan di ka magmula doon yan di ka magmula doon adlaw akhirat amin kagin nasalta in pagpuasa ini hangad sin Allah Subhanahu wa Ta'ala long ni besin hadis riwayat ko na ini riwayat Muslim daysa long ni man sama yawman fi sabilillah ba'adallahu wajhahu anin nari sabina khariba kita ko in layo ni way lumayo katuan ne atin niya ang kaadlaw pa yan sabin ati sabihin niya kapituan ini tahun. Saya kadang ni kata musim. Musim tiap-tiap mag-angkat tahun ang taruhan jumatoy bihato. Indaw niya. Nakapituan tahun. O na to katuan, tahun akhirat maray ang katuan. Na amo pag-sabi na karipa yan. Bang mo akhirat kiwan siya bianding siya habiya sin tahunan doon niya. Biyan to katuan. Sabay na akhirat long ta kaya betas na tala.
Yawmun inda rabbika ka'alfi sanatin mimma Ano ta'udun. may mataod doon? Ang kaadlaw hadarat sintuhan mo, ya Muhammad, biasin hang imutahon yang maitungan Na, nila. itungan na to. Amin, kitariha doon niya. Ito. Kitariha doon niya. Batang ating Namen. pagkita. Itong kadlaw pa. Na, itong kadlaw. Bang siya pisabilillah. Karena sin Allah subhanahu wa ta'ala yung pagdinipuasa mo yan to. So, kuha na kato-katuan. Ang kana, in mga sila nakauna, amin, ini, lang tadyaman si Rasul sallallahu alaihi wasallam, in sila mag-jihad pisabilillah, wayron adlaw kanila kuan. Misanin puasa. Misan puasa. Manaw ra sila bang kuan. Sabab muna, iniapas nila, amoy masahid sila. Bukong biyasin jaman na to ini. Imag-jihad, adaman na to ba? Kahalan na to. Nabalis ka. Muna, in panagnaan ini lawakon nila, bukon yan pakupos, bukon sinapang, bukon katan, lumawag manik. Manik ka. Iban mga Habay-habay. nanunumba ka, kataan. At jimat balong na. Sampay mga long niya. Bukog din. Sampay wala. Bukog din niya. Ang pabuli ka baboy. Naamo na siya. Naman siya, isog sampo talaga. Kaya wala mo sa dyan. Biya din yung kasabil, long niya hati niya, masabil siya, masahid siya hangan sinallahu ta'ala. Bang siya, Nangandulat. nangangandulat to. Lumag siya tampan supaya siya masabil. In mga sila, timpo na kauna, timpo sin Rasul, bang sila manauna na kapag bunuan magkabiha, mamahid na ahli nila asal. Kasi kaon mo, Oh, tuwi ni last panahon na. nila. Paminmin. Tuwi ni panahon nila katuan. Last, wayron na, Wait, may now. mabalikan. Bihad din kanila. Nampay kato na. Sebab iangot nila katuan, di masahid sila. Nah. Amo yan to ka. Hindi, dugain ka Oo, pa. nari. Bago na ito, magtagit kayo na. Magtagod na ito siya. Buli ka baboy. Maglag, puli ka mabuhi pa ito. Ba't Yan, ito taka. sa libong ko? Na katuan, Ako mas dami kaya naon niya, in katansin po asa, Hmm. matawag siya, pisabilillah. Fisabilillah katuan. Pisabilillah. Labi-labi na bang amin mahugot namin kaiklas namin pagdamo sin puasa. Karena to sinallahu subhanahu wa ta'ala. Pisabilillah. Oo. Imana niya bang kawahutan hawak to yan. Wayron kwan. Harong Diretso. kapag tayo. Diretso palang suruan. So, way hapitan niya. At nagatamhaga katan doon, ang sawasain pangatayan mo, tumunod siya. Akaradyan. Sa mablong niya, in kwan, in siyam, annas siyam, sabilon ilal jannah. Ilal jannah. Daan harap ka surga. Daan harap ka surga. Katuan magmaabdihay, ni wala mo na sinugin, wat na long taka dunguan sinungan. Lungog amoy. Damo siya, Hadis ano yan. siya talong niya, man sama yawman, isisip makapuasa ang kadlaw. Ang kaadlaw ka siya. Pisabilillah. Aran sin Allah subhanahu wa ta'ala. Karna sin Allah. Karna sin Ang Allah. tatapong na bulan. Ba'adallahu wajhahu anin nari sab'ina kharifa. Palayuon sin Allah ta'ala impamayhuan niya. Daing hanarka kapituan tahun. Kapituan tahun. Inlayo din natin. Inlayo. Hanggang daw puwasan niya Ah. siya katuan. Nabiyan din naman katuan ang tulong Na. katuan na. Malayo. Na-multiply yun niyo na. Biya sin subangan iwan sa lupan di sila yung Di. magbato. Kapituan tahun katuan na inlayo. So, mangkaw magpuasa, miyaman na ukaharap mari, inar harapan si pakisap. At ikaw pa tuwi siya palawa. Kita ko yan. Ang Basta kadawa- maglalayo, Kada maglalayo. ba yung puwasa ini, wala na itong beta. Bang pinitumbas niya. Ay, ano. Dan wala na siya beta. Allah Ta'ala na. Allah Ta'ala na. Mambiyarin ka ba yun, may palayo ko na pinaka dyan. Allah. Na. Biyan to ka. Nabesi namin nabasa muka, kaya ito mukain na lang niya. Amin, adis. Tiya ngayon hi Abu Hurairah, Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Lang alaihi niya. wasallam. Ya Rasulullah, murni bi amrin yanfa'uni Allah bi. Yanfa'ani Allah bi. Qal alayka bis siyam fa innahu la misla lah. Aun paroon lang niya fa innahu la idla lah. Subo ni maksud niya. Sibo da. Wayroon sibo niya. Iwan wayroon makatimbang kaniya. May makatimbang. Way makatimbang kaniya. In puasa. Biha. Na long niya pabayana annahu la shay'a yuqarribu al-'abdu min Allah ta'ala Payubayin mo na. wa yub'idu min an-nar. Dengsin siya. Masya Wayroon kawakan. Amin. Na amo rin puasa.
Sabo na muna in puasa, in tao puasa, hangkan siya di mabatal sin pag ini unun makababatal ito katan. Pasalin in kuan niya ito sa 200 plata niya. Inamoy panganal niya. Ito ha Allah subhanahu wa ta'ala. Di siya makahinang sindo sa pasal ito yung panganal niya pa 200 plata niya. Naamo ting kawayan sin Allah ta'ala. Nung beto ka tama ito subay in ayaran sin tiap-tiap muslim. Amo na. Na bulan ini. Ayaran nila ipangatayan nila. Subay ito siya sa Sabi na siya nagikukain na. Haan bihayad to. Amin yung panganal po Allah subhanahu wa ta'ala. Bistahon na kayo muammal. Biya din namang manghindo apa ka. Biya din manghindo apa ka. Abihad to na. Biya ba ini kata di puasa ini bes lang magnet ya. Na, amo na. Ako sa buyuron mo biya na. Dikit ingkatan ka basi-basian. Kapag puasa mo, yaw ni katan sing karaywan ka to. Sumud mo ka. Makat katan. Mangindua akaw. Dito ka. Sabot nakabalik na kita matuya kain na to. Mabaya ko ng mangi pagtugtong mo puasa ka. Ang pangan niya Ano nang siya tabi? Karayawan na isa. Karayawan niya sa Biya, di kaganap na isa man to. Di kaganap na isa man to. Biya, katan sin tangkisan mo to, min lo mo hikalarak sin uno mo yan to, amal na katan. Amal ka. Anak ko na ito. Pasal kadunto ko rin hadis, sa may tungod sin ila susawal salam, hadis Muslim, pangintao, tumali siya, maghinang mangi, di magusyo si malaikat. Bang di niya mahinang, sulat ng buka ewan. Allah. Nabiya to ka. Masya Allah. Nabiya din ang mundong sa karayawan. Biya, bang di niya mahinang, isulat karayawan. Nakati ko. Bang niya mahinang, habuok ta. Sa inamal marayaw, Di patun pa. bang niya mahinang, ang po. Biya, amo to. At tinakatuan bang iniso pa malawang tawat on palabiin dayaw rin na pagpuasa. May ta, gay ta, sin Rasulullah, kanang buhuray ta, amo hindi hadto ka. Atin niya, alay ka bisya, fainnahu la mislala. La mislala. Atin niya na, pagpuasa ka, Fainnahu la'id lala. laidala. Atin niya, in pagpuasa, wayron makasibo ka. Wayron makasibo. Way makatimbang ka niya. Atin na, wayron imirason si mabot doon ibadat kami. Amon lang tapya ngayon kanya ni Abu Hurairah miki paraak. Amo na. Sila sa rasul pagpuasa, wayron timimbang ka na sindayaw. Nabi aring bay habsik, katimbang ka na sin. Wala bay ta ang mga hangpuin. Amo na. Wala ko talang ito. Na yan to kami. At nabi nga irisap. Atin na, way malaikat makauno ka niya. Maka-record ka niya. Misa nin amal kay wanan niya, aun natutugbasan biya bayta na sambil, ila apin katira. Misan pa niya turi muray sa maitong. Hindi naman ito. Nabi din nin po asa Allah ta'ala magdihil. Nabi na sinagi ko kain na yan. In rahmat sinallahu ta'ala, hanggatos rahmat, binin dito kaniya in kasyamantag siyam, tiyatagad ha mga sila amin ini makadapang hindo sinallahu subhanahu wa ta'ala. Iban tumangkis din ng mga piyanglangan niya. Sila yung tagsukuhan to. Di man kakunan sinallahu ta'ala yan turi. Di niya kaunahan pa diyat niya rin. Kita ay magguna. Amad to. Kita ay magguna. Kita ay magkarunahan na yan. Inshallah, subhanahu wa ta'ala. Narihan. Ito naman lang ito pangatsyan ka. Di mga yan to mga kataw tayo mahuran. Isan mga ini pag-discussion na mo ito lo paragdos hopo-hopo na sadto. Sa sumagawa ang mga tao mabaya mag-ayad sin amal nila, mabaya mag-ayad sin puasa nila labi-labi na tuwi mahinang ibadat katanta. Inamun pagtangkis mo rin hapiang langan sin Allah Ta'ala, iwan namin urulun mo yung kataan simpiang daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, inya to katantan mahinang mo ibadat. Iwan niya to intong mong baskay mo Allah Subhanahu wa Ta'ala, hindi madakasin ninang mo Tuhan Rabbul Alamin. Na Soviet to, suway inamin pangatayan ta, amundi ta, pa ligapon harap parukaing, suway harapan naman to kasi Insyaallah Ta'ala madawhat na to in ulong ibang kasi sin Allah Ta'ala. Labi-labi na to in rita niya kato taniwat naman timpyo puhong na to. But na di lang sin ini Rasul makasudin ta usul ka pasal sin taod sinamal niya sa ini kasud niya pasal sin rita sin Allah Ta'ala kaniya. Amo yan. Na tiku niabot na yung waktu sin kita. Niabot na yung waktu na ini yariin imuadzin na mo di studio na mo Ustaz Abdullah dito yato. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله